Hello guys, meron tayong bagong gawa ngayon. Ayo mandar, Ford Taurus. Ayan, Ford Taurus. Isang mandar, crank natin. Ayo mandar oh. Nagpa-crank lang. So, isa pa. Ayan, ayo mandar. So, kailangan natin tigapin sa computer. Ayan, computer. Tigapin sa computer, ayan yung code niya. Meron siyang code na fuel pump control circuit open. So titingnan natin yung fuel pump nya. Ayan yung magana. Bubugahan na natin ang konsok kung talagang fuel pump ang problema. Hey! Saya start tal. Saya start sira. Start. Sabar. Yan mandaro. Mamamatay. Start. So, fuel pump ang sira. So, titingnan natin yung module, fuel pump module. Nandito sa likod ng upuan. Ito yan. Ayan yung module nyo. Ito yung fuel pump module. Ayan, titingnan natin kung yan nasira yan. So yan guys, kumuha ako ng wire galing sa battery. Ito yung wire galing sa battery, magtitingin tayo ng supply. Ito yung galing sa relay. Violet green. Tingnan natin kung may supply. Tapos ito yung positive na battery. Ito tayo ng test light. Test light. Negative. Ito yung negative. Tingnan natin. Yung ilaw. Ito may supply. Mayroon. Mayroon. Tingnan natin yung supply kung mayroon. So start. Mayroon. Tabi. Start. So good. Tabi. So ibig sabihin buo. Pupunta naman tayo dun sa fuel pump. Fuel pump ang sira. Tingnan natin yung fuel pump. Yo! Yan yung fuel pump. هذا انت يور بزنس. Yes sir. هذا نجي 4000 انت خمس. Ala kataot good. Lahat si Karaba good. Problems. Ito yung fuel pump niya guys. Hindi gumagana. Tingnan natin yung supply kung mayroon. Ating supply kung gumagana. Start! Good. So, tabi. Confirm. Fuel pump. Sira. Papalit tayo ng fuel pump. Tatanggalin natin yung bomba.
Yun, tatanggalin bomba. So, ito na ang papalitan natin guys sa tanggal na. Yung fuel pump. Papalitan natin ng bago. Ayan, fuel pump na. Sira. Bago. Ito yung bago niya. Ay, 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 ay. Ayan, parehas. Yung bago niya parehas. Kakabit na natin. Kakabit na natin sa ayun ay kabit na natin. Sakit. Tapos okay na, start. Ready to start. Yo, good. Andar na. Okay, thank you, bye-bye.